Magandang hapon sa inyong lahat. Today is November 23, 2019 and it's 1:30 PM. So medyo malamig ngayon dito guys, it's 5 degrees. Currently guys, I am here in Amsterdam Central. Visit, i-share ko yung experience ko sa inyo guys sa pag-visit ko sa Anne Frank House. And I'll see you kapag nandun ako mamaya. Bye! Gusto mo yun? Nalaglag si Kuya, nagalitan yung mga tao. So yun guys, we are halfway na doon sa pinaka venue. So medyo malapit na tayo guys. And lamig. Pero ang sarap kong lamig kasi walang ganito sa atin eh. Isa lang masasabi ko dito sa Amsterdam Central, bawat kanto may mga shops. Hindi magsasawa yung mata mo. Plus the culture, yung mga infrastructure, napakaganda. Kaya talagang nami-maintain nila yung kalinisan. And plus transportation nila, sobrang cool. So we're almost here na guys. And ang oras na is, ito nyo ba? 1:49 PM. And yung nakuha kong time slot is 2 PM. So meron pa tayong 10 minutes. Pero mga 5 minute walk na lang to. And nandun na tayo. Ayun guys, natatanaw ko na from here yung black building na yan. So meron pa tayong 5 minutes. And if you are wondering guys kung saan ko nakuha yung ticket, everything is online. Search nyo lang is, type nyo lang sa Google Anne Frank ticket, and then lalabas na doon. Tapos babayaran nyo na rin siya online. And then that's it. Ipipresent nyo lang doon mamaya sa pinaka ano nila yung ticket. Na-excite ako. And may papakita ko sa inyo guys. Yung isang street dito, pinangalan kay Anne Frank. Ito siya. Yan. Anne Frank. Frank House. Ang hirap makakuha ng ticket na kunyari, ganyan ka mag-book. And then tomorrow mo siya gustong i-avail. No, you have to book it at least 2 weeks or a month bago mo maka-avail ng slot. So kung nagpa-plano kayong pumunta guys or interested kayo soon, kailangan you have to book it earlier. So ayun guys, sabi nila dito, bibigyan daw kami ng audio device. Tapos doon namin marinig. Gusto ko sana marinig nyo din, pero ikukwento ko na lang sa video soon. And sana guys, enjoy nyo. Ayan, nag-i-start na kami. You're welcome. Hi. Hi. English please. Yes. Thank you. There you go. Almost one star. So ayun guys, nag-voice over na ako ngayon. So papasok na ako dun sa pinaka-commercial building muna nila Anne Frank, or nung mga pamilyang kumupkop kila Anne Frank and dun sa iba pang family. So once na pagpasok natin guys is like the usual museum. So papakita dito yung mga brief story nung nangyari kay Anne Frank, and yung mga quotable quotes nila ni Anne Frank sa kanyang diary. Dito rin makikita yung parang pinaka-gallery niya ng kanyang childhood, ng gallery ng kanilang family also. It's here.
And of course, kung makikita nyo guys, andyan lahat ng mga quotes na mga sinulat niya. And pagpasok naman natin sa another room is meron parang visual or audio-visual presentation ng reason bakit kailangan nilang lumipat ng ibang bansa, like in Holland since they are from Germany. And makikita natin dito kung ano yung lifestyle nila before as a Jewish family. So the rest is history, guys. And here on the picture na nakuha ko, guys, is parang kinukwento nila kung bakit sila lumipat nga sa Germany. From Germany to Holland. And another gallery ng kanilang picture ng childhood ni Anne Frank ang makikita dito sa another room. Guys, nandito pa lang tayo sa first floor nung kanilang parang commercial building na sinasabi ko sa inyo. And so ayun guys, paakit na tayo ngayon dun sa pinaka-commercial building or opisina nung pamilyang Kumupkok, doon sa pamilya nila Anne Frank and the other Jewish family. So sana guys ma-explain ko lang maayos sa inyo kahit medyo magulo yung footage ko. Kapag meron kayong gustong basahin or gusto kayong tignan, i-post nyo na lang yung video. And sana maging worth it yung pag-post ninyo at makita ninyo yung mga dapat ninyo makita. So ipag-pinost nyo siya dito sa picture na to, yung may blue and red. Yung red, yung current location natin yon. Yung tatlong floor, yun yung secret annex. Okay? So nandun na lahat, yung kwarto, opisina, kitchen, and everything na kailangan nilang gamitin while they are staying. So ayun guys, yung pinaka-commercial building is this one. And kung makikita ninyo guys, itong tinitingnan nung guy is yung bookshelves. Ito yung bookshelves na nakaharang sa maliit na pintuan going to the secret annex. Ito yung inaharang nila para yung people will think na wala nang pintuan dito kasi ang nakikita nila is yung bookshelves. At kung mapapansin ninyo, nilangyan siya ng glass para ma-preserve yung laman ng bookshelves na yun kasi yun yung pinaka-iconic. So guys, on this part, napuntahan ko yung mga kwarto nila Anne Frank, yung living room, yung kitchen. Medyo madilim yung footage ko dito gawa ng ang ginagamit lang nilang ilaw is dim light or spotlight na maliit na nakatutok dun sa mga pictures. So bawal mag-flash ng camera, bawal kang mag-take ng photos. So basically guys, yung ibang gamit nila, I can say na siguro mga 50% ng mga gamit is still here. Yung interior is almost the same sa mga napapanood kong documentation and nakikita ko sa book. And guys, ito yung iconic na pinagsishareran ni Mr. Paffer and Anne Frank ng table, yung nakita nyo kanina. Yun dun sila, may scene sila dun na nag-aaway sila because of the gustong gumamit ni Anne Frank magsulat ng kanyang mga diary and gusto rin gamitin ni Mr. Paffer. Anyway, pag-akit natin sa taas guys is their kitchen and dito na lahat, kitchen, dining room and everything. And sana meron pa akong makuwang video guys kasi sobrang bilis lang ng mga nangyari. So ayun guys, tapos na tayo dun sa pinaka secret annex. Paglabas is makikita natin yung visual or audio visual presentation ng mga pamilyang Kumupkop kila Anne Frank. And also guys, is mag-i-insert na lang ako ng mga iba't ibang pictures na na-capture ko sa last part ng video and for further explanation. And the next one is guys, ito yung mapa or ito yung mga places ng concentration camp na pinagpuntahan kila Anne Frank and for the other families. That's it guys for this video. Hi guys, so nakalabas na po ako dun sa Anne Frank house. Sana guys na-enjoy ninyo yung tour natin dun and yung video, the views, the culture, the history behind the Anne Frank. So that's it guys for this video and see you on the next one. Bye!